Hello guys! Kumusta kayong lahat? So, for this video guys, magluto kami ni nanay ng Bisayang utan or lauoy. Yan, so nilulod na ni nanay yung malunggay. Yan. Yan na yan guys. Yan. So ngayon, magluto tayo ng pinaksiw na isda, no? O maliit na tulingan. Ayan, no? Ito yung nabili ko. Ayan, so unahin natin, linisan muna natin to. Lagay ko itong camera dito guys. Ayan. So always po tayong nag cooking outdoor, no? Para naman may iba yung content natin. Yan, no? Fresh na fresh po talaga. Ayan. So hugasan muna natin. Kailangan po talaga na mahugasan natin yung isda. Yan, no? Tawa dia. Tawa dia, tuy. Yan. Ito na guys, ito na yung isda na nabili ko. Very fresh po talaga. Tulingan po yung tawag namin sa amin dito. So masarap po ito sa pinaksiw na isda. Tapos yung pwede rin sa yung maglauoy ka tapos i-fried mo to. Tapos ito yung isubak, 'di ba? Yan. So kunin natin yung fresh na fresh po talaga. Yung lamang loob ng isda. Saka yung importante talaga makuha yung hasang. Kasi meron akong isi-share sa inyo, no, kung bakit kailangan po talaga kunin yung hasang. Kasi ang papa ko po is isang mangingisda. Tapos sabi niya, hindi talaga siya kakain pag merong hasang yung isda na niluluto mo or tinula mo or paksiw ka. Kasi po, sabi niya, karamihan po kasi sa mga nangingisda, alam nila na dito sa hasang po, minsan merong pong matira na yung taga, 'di ba? Yung taga is mabilin, sabi nila baka mabilin po yung taga. Tapos maraming mga bukto, alam niyo yung bukto guys, yung parang maliit na, maliit na, basta maliit yung bukto. So kailangan talaga na kunin yung mga hasang na isda kapag magluluto tayo, no? Sabi ni papa ko, hindi ako kakain yan pag mayroong hasang. Yan po yung sabi niya. Kasi bakit pa? Malinis naman yung isda, tapos nalilinisan na namin. So yung sabi niya is kailangan talaga na linisan kasi may mga karamihan po kasi kumakain is mayroong mga natirang taga or mga bukto. Ayan, so kailangan talaga din linisan ng maayos. Ayan. Nay, ang ilayin ako ng hasang, nay. Lutuin tatay. Lain lang. Kay indot mo. Hawa lagi mo dyan. Tuy. Ayan, so tapos na natin nakuha, no? So itong isda na tulingan, guys, na mga maliit na tulingan, is wala po talaga silang mga himbis. Yan, wala silang himbis. So ready na siya guys. Ito lang yung hindi na natin hatiin kasi okay lang naman. Tatlo lang kami dito sa farm. Ako, si nanay, at si tatay Andres. So ngayon, ang gagawin natin susunod is mag-ready tayo ng hawa lagi mo diha. Yung mga ingredients natin. So yung ingredients natin is ito. Meron ako dala dito sibuyas, tapos merong luya. Okay na siguro yan.
Ayan, so kunti lang yung luya natin nilagay. Ito lang. Ito lang. Kasi magagamit na po ito. Ito. Tapos meron ako ditong suka. Yan o. Very organic po talaga kasi galing po ito sa niyog or coconut wine na suka. So masarap po talaga guys na yung suka natin is sa coconut wine pag magluto tayo or ano yung lutuin natin na magpaksiw. Kasi iba po talaga yung bango niya. Malalangap po talaga yung bango kaysa yung mga hindi organic na suka, di ba? So ito lang yung ating mga ingredients. Luya, tapos sibuyas. Tapos mag-harvest tayo ng sili at sal ngayon. Pagkatapos natin maghiwa. Madali lang yung maluto ang kuan guys, yung paksiw. Kasi pagluto mo ng paksiw is nakatimplado na po yan. Tsaka ilagay mo na sa kaldero, tapos timplahan mo, tapos isaing mo. Pag bumubukal na yan, pag kumukulo na is yan. Oh, tigil lang. Yan, so hiwain na natin. Ganito lang guys. Kasi hindi naman masyado hiwain ng malaki kasi paksiw to eh. Pinaksiw to yung niluluto natin. Wala may ahos na, no? Purot na. So itong sibuyas dahonan, hatiin din natin. Kasi yung isa magagamit pa sa next na lulutuin natin. 'Di ba? Ganyan lang guys. Dapat magtipid tayo kasi ang mahal na ng mga ingredients ngayon. Ingredients, yung mga lamas. Ito nabili ko tag 15 pesos po yung isa. Itong sibuyas saka itong luya. Mahal na kayo na lamas. Dagmay kayo. Mahal bito. Uban ka na, tinan lang maglamas. Pero walang lasa pag walang lamas, di ba? Kailangan. Ayan, so ilagay na natin tong hindi pa. Manguha muna tayo ng sili at sal dito sa likuran ng bahay ni Tatay Andres. Dito po ako nagtanim ng sili at sal guys. Kung nakita nyo sa mga previous videos ko, ito na yun. Ayan o, ito na guys. So ito yung kukunin natin. Ito. Ayan. Ang dami guys. Ayan o. Ayan. Very organic po talaga. Fresh from the farm po talaga yung lamas natin guys. You know? So ngayon ilagay na natin yung ating isda sa kaldero. Ayan. Ayan guys. So nandito na yung kaldero natin. Ilagay na natin yung isda. So kailangan i-arrange po natin yan. Sa 2, 3. Alam ko namimiss nyo yung pinaksiw na tulingan. No? Tapos itong ating lamas. Ayan. Huwag na natin kunin yung kuan guys. Yung pungango. Ayan o, yung pungango. Huwag na natin yung kunin. Kasi kakainin ko yan. Ako yung kakain yan. So next is lagyan natin ng asin. Kuntin lang asin guys. Ayan. Asin. Ibudbud natin yung asin. No? Kunti lang. Ayan. So next is lagay natin yung suka. Yung suka. Ayan. Wow. Paksiw na paksiw po talaga. Wala di bulda na no? Ayan. So next yan guys. Lagyan natin ng tubig. Para hindi masyado maasim yung paksiw natin. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Ready na siya. Nalanghap ko na guys na parang masarap at saka mabango yung pinaksiw natin na tulingan. Ayan. So,
Yan, ilagay na natin dito. Ayan, sa ating organic na lutuan. Ito yung organic namin na lutuan, guys, no? Itong paypay na. Walang paypay. Yan, oh, yung organic namin na lutuan. Yan lang kami magluto araw-araw. Diba, guys? Ayan, guys, no? Ayan, oh. So, tingnan na natin. Ayan, oh. Takang na natin. So, hintayin na lang natin na kumukulo to. Tapos, i-update ko kayo pag maluto na, no? Ayan. So, ito na yung organic natin na lutuan. Ayan, no? Hindi po stove yung gamit natin, kundi organic na lutuan. Di ba, guys? Ayan, no? Ito yung mga panggatong namin. Ayan. So, ilagay na natin yung takip. I-update ko na kayo pagkatapos nito. Maluto na. So, ayan guys, welcome back. Yan, so tikman na natin kasi parang luto na, no? Yan. Wow. Ayan na guys, oh. Yan, so tikman na natin yung tulingan na pinaksiw by Tips Me You. Tikman natin, oh. Ang init. Yan. Very good po. Sobra. Nagugutom na ako guys. Yan. Yan. So maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Me You. And keep safe always po. And God bless. Maraming salamat guys. Bye bye. Thank you for watching.